Umaga uli sa inyo guys. Welcome back po ulit sa akin channel. Ngayon guys, panibagong video po para sa akin panibagong pag-share po sa inyo. Tungkol po ito sa aking pagre-repots ng aking mga bonsai. Pero bagong lahat, ito muna po ang aking intro. Do you wanna know? Beautiful day, my beginning. There is so much love to give. Something's telling me this time. Oh yeah, boy, the one to show me now. Ito nga guys, sisimulan na natin. Ang gagawin kong bonsai material, itong matagal ko na, almost 10 years ko na tong alaga tong halaman na tong Adenium rose. Yung plants na ito guys, tong Adenium, matagal ko na siyang tanim. Siguro almost 10 years na. So bali hinahanda ko siya para maging bonsai material nga. Nung early age pa niya, ginagawa ko sa kanya, kinakat ko lang, prone, and then kinagraft ko para nga ito darating yung panahon na maging na siya, maging bonsai material ko. So palagay ko it's time na para naman i-repots ko na siya bilang aking isa sa mga collection ko na bonsai. Siya nga pala guys, ipakikita ko sa inyo to kung paano ko siya i-repots. And then later on, nag-i-start ako sa mga bonsai collection ko. Pakikita ko rin yung mga aking mga collection na dito. O matigas na yung kanyang lupa. Yun, gaya po na nabanggit ko kanina, almost 10 years na po ito, kaya masyado nang matigas yung kanyang lupa. So kailangan i-loose natin siya para makuha natin yung plants at hindi ganong masasaktan ng kanyang mga roots. Follow your heart, doesn't matter how far. I can see it now, it's deep in your eyes. No way to define what we feel inside. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you, yeah. Sa paghihiwalay naman nating soil, kumukuha tayo ng isang stick para yung kanyang mga roots hindi gaanong tatamaan sa paglilinis natin ng soil sa paligid niya. So, konting ingat lamang para naman hindi tamaan yung maliliit na roots niya at saka yung pinaka main niya. So, ito guys, bali natanggal na natin yung kanya mga soil. Ang gagawin ko para malaman ko kung may kailangan pa akong tanggalin ng mga roots, bali iwawas ko muna siya ng tubig nang sa gayon makita ko yung kanyang talagang mga unwanted roots na kailangan tanggalin. So mamaya gawin na natin to. Linisin ko muna. Malinis na siya at saka yung maliliit niya hindi natin kailangan na roots, natanggal ko na rin. So ito siguro magiging front view niya since na maganda naman siya, medyo may pagka-shape para siyang tao na nakaupo, na naka-cross legs. Since na prepare na po natin yung ating gagawing bonsai material, so ang kasunod na itong pots natin at kung saan po handa na rin natin siya, kasama na rin po yung ating gagamitin na medium. Ito guys, naglagay ako ng pinaka wire niya, yung manipis lang naman na kung saan gagamitin natin to guys. Makikita nyo kung paano ko siya gagamitin. And then naglagay ako ng konting pebbles para naman yung drainage niya maganda. Parang ito yung pinaka first layer ko bago po natin ilagay yung medium na gagamitin natin. Gamitin po nating medium ay 75% na river sand and then 25% lang na garden soil since na ang itatanim naman po natin na bonsai material ay adenium. Something's telling me it's right. When you came
smiling, holding on to you tight. I guess our hearts cannot lie, and it feels so bright. It's like your love has gotten to me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. I can see it now, it's deep in your eyes. No way to define what we feel inside. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you, yeah, boy. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one to show me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. Don't worry of tomorrow. For now, you're everything in my day. I love And guys, tapos na natin i-repots ang aking Adenium Bonsai. So, after po nito guys, tingnan nyo din yung iba kong pang ginawang mga bonsai collection. yeah, alright. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. I can let you know that you're my boy. The one to show me if we're together.